maglingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jarabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalapyo adasayan kabwasan Magterian Lingkora Timog ti Pangasinan Dennis Mojares kay bamot si kapaborito Errol Horado tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Biyernes. Thanks God, it's Friday. Petsa 27 bulan na Pebrero 2026. Dadasaray ulo na balita da lokal. Lakin ng sarili at tubakyar, marikit, akalason, at sikoto. 27 anyo siya laki inaresto da kason panagtakaw. Lapod alak, laki, naplag at patambalan, kaya rin sinagsag. Dumaralo sa abangga na Rampur, imbatik ang patambalan. Unda pagtayo da saray ulo na balita da nasyonal.
Affidavit na 18 na ex-marine inlatagla. Fixer jad gobyerno tuldukan ng Presidente Marcos. Untumbok ya Vice President na pagyaman trabaho palapag ng Castro. SSS pension on tagoy na 10% manlapod bulan na Septembre. NUP aga umboto at impeachment laban at akinang Vice Presidente Sara. Oras nila alas 6:08 nakabusan tanatan wajare detalye at balita da lokal. Imbatik yung patambalan so lakin na nansarili kaya rin na tubakyar motorsiklo oras na alauna 40 na palbangon na yagawa dya barangay Sumabnit bali na binalunan Pangasinan. Sa may biktima sumantaon na 44 bawlaki vendor ang gapoy driver's license ang gapoy sulunton helmet residente na barangay San Felipe Central bali na binalunan Pangasinan. Si Katoy manmamaneho na Black Red Suzuki Rider 150 motorcycle akaluson at banagto niya so 22 anyos. Iya marikit ang gapi trabaho ang gapi sulungton helmet wala da influensya na alak residente na barangay nan kayasahan na syudad na Urdaneta. Diyan inisyal investigasyon na pulis sa may motorsiklo sumamarap diyan north direction na nakasabilara din kagawa na aksidente. Alos control na driver sumunay bila singigan na sa may impakadubakyarto niya. Ang kagamora iraya biktima na sugat jad nandurang parte na laman na tansikarayin batik jad Urdaneta District Hospital piantambalon so agamorandan sugat. Kaligtas so peaceful vendor kaya rin si Katoy nanbikal at oras na alas 10:15 na labi yagawad ya da barangay Tulyao bali na Santa Barbara Pangasinan. Sa may biktima sumantaon na 53 anyos wala sa residente na bitlang lugar. Diyan inisyal investigasyon na pulis sa Santa Barbara akabatan na oras na alas 10 na labi sa may anak to na anak na biktima man taon na 28 anyos vendor residente na bilang lugar sulimoob at abong na bilang biktima tananing ng tunya yakatakura baklaw sa biktima panamaglay ng pangusar na cable wire yain sabit niya da bubong na abong kanya na timawag na imano da saray kakapinsan to. Tantampo yan ang responde so mantaon na 38 wala sa truck driver residente na bilang lugar. Timawag Emmanuel Rada sa barangay official tantampo yan batik sa biktima dyan Regional Medical Center pinagdan na medical attention na akabatan niya walay ka mawag pasen sabit lang biktima kanyang sikatusin samput at abong dara niya. Umpapaway awalan na emotional distress kanya nagawan ton mambikal sa bitlang biktima na nisimpuata so biktima da abong da nambikal lamot panamaglay na yung pangusar na yung pantakar baklaw to niya na nailungkod yung takar to niya at kawayan tantim mabuyad bintana singigan na samay impatoy na biktima.
Inaresto duras na alas 10:53 na kabuwasahan, sulakin man tao na 27, awala na live-in partner, driver, residente na barangay San Vicente, bali na sa Nasinto, Pangasinan. Sa may suspect, inaresto makalanur, at biskag na warrant of arrest in paway na korte, at insungkay na Article 308 na revised penal code o kason panagtakaw, ya wala da silong na criminal case number 6794 da sa SG 26, ya wala pit sa ton Pebrero 4, 2026. Sa may suspect hanggang na korte, ya mampiyansa kantidad na 10,000 pesos, ya si katunatan sa walang kustodiya na sa Nasinto Police Station. Construction workers sinagsagad oras na alas 6:20 ng araw, yad barangay Esperanza, Bawi na Sison, Pangasinan. Sa may biktima so man tao na 65, wala asawa, residente na bilang lugar. Yad inisyal yung investigasyon na pulis, oras na alas 5:50 ng araw. Sa may biktima kay baso suspect tan na pigarang kakaarudaran niya, si karam manainuman na alak na naakapan na alaan na salita sa biktima tan suspect. Tampol ya untopak na biktima so 2x2 yabuti na jin at suspect. Sa kaya saray kaibadaran niya suman babano bang balat sinagsag na suspect jad pagahutan duara jad agus tan tampol yang batik jad Regional Medical Center at Siyudad na Tugupan. Yan tampalayon sa agamuranton sugat, liga niya sa may suspect, so tampol yan aresto na saray ng responde na pulis. 57 anyos siya laki, grabe na sugat-sugat, na dagawa na aksidente, yagawa oras na alas 5:35 na palbangon, Yada Provincial Road na barangay San Antonio, bali na Santo Tomas, Pangasinan. Sa may involved yung luganan, hand tractor o kuliglig, mamaniwan na laking lumaralos, wala sawa, awlaan na lisensya, residente na barangay San Jose, bali na Santo Tomas, Pangasinan. Dan sa may kabangga da Sikato, ang dikit yung Toyota RAV4, mamaniwan na 5 anyos siya byudo, awala na lisensya, residente na 122 MacArthur Street, Barangay Poblacion West, Alcala, Pangasinan. Yada inisyal yung investigasyon na pulis sa radwara luluganan sa Amarap, Yada East Direction, ya wala dunaan sukuligdig na nakasibilara ang kagawa na aksidente, aga na imano ang Toyota RAV4 sukuligdig kanya na abang gato niya. Sa may driver na kuliglig, sa tubakyar, nakagamor na sugat, jad nandoon napasin na laman to niya, tansika to yung batik, jad Del Carmen Hospital, jad Valley na Rosales, Pangasinan. Liga niya sa may driver na RAV4, so aga akasugatan, at agawan insidente. Naringalan na katibukulan niya balitad lokal antes na yung dapat gadasari balitad nasyonal. Wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabusan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:17 na po ng umaga, 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Friday. Naghain ng referral complaints kahapon sa Office of the Ombudsman si Atty. Levito Baligod, ang abogado ng 18 ex-marines at sundalo na umano'y nagsilbing bagman at security aid ni dating Congressman Saldico na nagdala umano ng bilyong halaga sa higit 30 opisyal ng gobyerno at politiko. Sa 36 na pahinang affidavit, inihiling ni Baligod sa Ombudsman na imbisigahan ang mga paratang na posibleng paglamag sa mga batas tulad ng RA number 3019 o ang Anti-Graft Law at RA 6713, Ethical Standard for Government Officials and Employees. Nakasad sa affidavit ng 18 mga dating Marines at sundalo na empleyado ni Ko ang umano'y nag-deliver ng mali-malitang pera na maabot sa 805 billion pesos na halaga. Sa sinumpang salaysay ng mga complainant, ang bultong pera ay kadalasang umano'y nasa maleta, paper bags o expandable envelopes at inihahatid sa mga bahay, opisina at iba pang pribadong lugar. Nakasad dito na may 7 mga senador at mga dating kongresista ang kabilang sa umano'y tumanggap ng mga pera. Binanggit din dito ang paghahatid ng pera sa bahay ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Lisa Marcos. Maging ang pangalan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ay nadawit sa usapin dahil sa bahay daw niya isinagawa ang pinondohang pagpupulong ng ICC o International Criminal Court na dumating noon sa bansa. Kaugnay nito, sinabi naman ni Assistant Ombudsman Miko Clabano na hindi pa maituturing na isang verified complaint ang inihaing affidavit para magbukas ng formal proceedings. Ayon kay Clabano, ang paghahain ni Baligod ng affidavit ay may tuturing pa lamang na transmittal of affidavit o dadaan pa rin ang mga dokumentong ito sa standard evaluation process, kabilang ang pagdetermina sa sufficiency in form and substance, jurisdiction at ang pagkakaroon ng prima facie basis ng mga aligasyon. Hindi lang umano ang mga nilalaman ng mga aligasyon ang sasailalim sa assessment kung hindi ang kredibilidad ng mga nag-aakusa. Giniit ni Clabano dahil sa napakarami ng mga personalidad na isinasangkot sa aligasyon at dahil itinaon ang paglalabas ng reklamo sa gitna ng mainit na pampulitikang issue, hindi umano papayag ang ombudsman na magamit ito bilang isang political arena. Samantala, hindi boboto ang National Unity Party o NUP sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte kung walang maipipresentang bagong matibay na ebidensya laban dito. Sinabi ni NUP Secretary General Reginald Velasco, ang nasabing issue laban kay BP Duterte ay naging usapin na sa mga nakalipas na pagdinig ng Kamara. Sa kabila nito, ayon sa NUP ay hindi nila hahadlangan ang proseso na nakahanda silang i-assess ang mga bagong ebidensya na maaaring ipresenta habang isinasagawa ang deliberasyon. Ayon sa NUP, kung walaan niyang may pipresentang mga bagong matitibay na ebidensya laban kay VP Sara, ay mas makabubuting mag-focus na lamang ang Kongreso sa iba pang mahalagang issue sa bansa. Ang
Samantala ay nananatili ang NUP na bukas para sa ebaluasyon ang mga bagong ebidensya na maaaring lulutang at timbangin kung may merito alinsunod sa konstitusyon at panuntunan ng batas daig pa ni Puno. Sa iba pang mga balitang nasyonal, matapos ang anunsyo ni Vice President Sara Duterte na nakapili na siya ng magiging running mate sa 2028 elections, umaasa naman ang palasyo na magtatrabaho ang susunod na Vice Presidente ng bansa. Sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro na desisyon ni VP Sara na humanap ng partner na sana ay talagang magtatrabaho. Giit pa ni Castro, iba na ang sitwasyon ngayon kaya dapat ang susunod na Vice Presidente ng bansa ay magtatrabaho. Nauna nang sinabi ng Vice Presidente na mayroon na siyang napiling running mate, subalit tumangging tukuyin kung sino ito. Sa iba pang mga balitang nasyonal, desidido si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mabuwag ang mga fixers sa iba't ibang tanggapan ng gobyerno. Sinabi ni Marcos na tila naging bahagi na ng sistema sa pakikipagtransaksyon sa mga government offices ang dumaan sa mga fixers para malampasan ang mga napakahabang paghihintay na pila na umaabot ng ilang oras. Naniniwala ang Pangulo na sa buwatan ang nangyayari sa ganitong setup, partikular na sa pagitan ng fixer at isang tagaloob o insider na nagtatrabaho sa isang tanggapan ng pamahalaan. Naghahatian niya sa padulas na nakukuha mula sa isang kliyenteng ginagawang transaksyon. Iginit ni Marcos Jr. na nais niyang magkaroon ng katapusan ang ganitong kalakaran na anya ay naging bahagi na ng burokrasya. Kaya ang solusyon anya rito ay lubusan ng mailatag ang digital transaction sa lahat ng government offices na anya ay hindi lang magiging katapusan ng mga fixers kundi mapapabilis sa pagpoproseso ng mga transaksyon sa pamahalaan at iwas person-to-person contact. At sa pinakahuling balitang nasyonal, inanunsyo ng Social Security System o SSS natatanggap ang lahat ng pensioners ng dagdag 10% sa kanilang monthly retirement at disability pension simula September 2026. Sa ilalim ng 3-term pension reform program, makakatanggap ng dagdag na pensyon ang mga miyembro nito kada Setyembre para sa mga taong 2025 hanggang 2027. Bukod dito, sinabi ni SSS President Robert Joseph Declaro na may 5% increase rin sa death at survivor pension ngayong taon. Nilinaw din ni Declaro na walang magiging pagtaas sa kontribusyon ng mga miyembro nito hanggang 2027. Aniya, pagkatapos ng ikatlong taon, ang mga pensyon ay dapat sana tumaas ng higit kumulang 33% para sa mga retirement at disability pensioners at 16% sa death at survivorship pensioners. Aabot sa 3.9 million pensioners ang makikinabang sa Pension Hike Initiative. Tiniyak ng SSS na malakas ang financial performance ng tanggapan kung kaya walang ipapatupad na increase sa kontribusyon. Para sa taong 2025, iniulat ng SSS na lumagpas sa 1 million ang reserve fund nito, kung saan ang kabuang assets ay lumago ng 22.1% at umabot sa 1.261 trillion pesos
mula sa 1.033 trillion noong 2024. Nakitaan din ang pension fund ng pinakamataas na net income sa kasaysayan nung maabot sa 142.97 billion pesos, mas mataas sa 15.4% mula sa 90.248 billion noong 2024. Samantala, ang kabuang kita ng SSS ay umaabot sa 460.61 billion pesos, tumaas ng 21.4% taon-taon. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Cyclista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First Alaskan Vasing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium, March 16, Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium, Coronation Night, 8 p.m. At Mapandan Auditorium, Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market, March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy, Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Precreat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medarlo, Coras Manor and Garden, Balik Kabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium, March 20. Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School, Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 21. Mapandan Zumba, 6 a.m. At Mapandan Auditorium, Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium, March 22. Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. At Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza, Kalila, Malikat and Mapandan. Pandan Festival 2026.
May K ang mapanday niyan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Diyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtarinig ko, Magti Pangasinan, Dennis Muares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Biyernes, Pizza 27 sa buwan ng Pebrero 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating, mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po, tumawag o mag-text sa ating hotline. Ang smart number natin 0939-100-9931 at yung globe number 0927-974-2784. At sa ating Facebook, live na live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, Oy, magandang umaga sa mga drivers on the road na nakatutok sa ating palatuntunan. Sa mga mga fixer sa LTO, humanda na kayo dahil desidido si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mabuwag ang fixer sa iba't ibang tanggapan ng gobyerno. Kaya humanda-handa na kayo, kayong mga fixer.
Sa Hindi lang sa ano yan, hindi lang sa LTO. Oo. Yung picture sa custom. Marami yan. Oo. Yung picture sa iba't ibang ahensya. Ang ibig sabihin dito. Kaya nga eh. Oo. Kaya sinabi ng Pangulo na tila naging bahagi na ng sistema sa pagkipag-transaksyon sa mga government offices ang dumaan sa mga pictures para mapalampasan ang napakahabang paghihintay ng pila na umaabot sa matagal na oras, di ba? Oo. Kaya't ang mga picture sa gobyerno ay mga individual o yung mga empleyado Ano yan eh, meron mga kontak-kontak. Oo, na ang nag-aalok, sila yung nag-aalok ng serbisyo upang mapabilis ang mga transaksyon, kapalit ng pera o pabor na labag ito sa batas sa ilalim ng Anti-Red Tape Authority o yung ARTA na tinatawag, Kapaborito Errol. ARTA, anti-red tape yan. Oo, kaya nga eh. Oo. Kaya mahigpit itong pinagbabawal sa lahat ng ahensya gaya ng Land Transportation Office, Bureau of Internal Revenue, BIR, Bureau of Custom, BOC, at iba pang sangay ng gobyerno. Ang sinumang mahuli ay maaaring parusahan ng pagkakakulong o multa. Ayan. Magkalanda lang. Kaya nga eh. Huwag ba magmumulta pa? Kaya nga. Wala rin picture yun ng tanda, di terminate na lang. Kaya nga. Gaya dyan, sa tanggapan ng LTO, ang mga picture sila ang mga nag-aayos ng mga dokumento, permit, lisensya ng mga aplikante sa labas at loob ng tanggapan ng gobyerno o dyan sa LTO, di ba? Na madalas ay may shortcut o koneksyon sa mga empleyado o nasa loob ng tanggapan. Yung shortcut, magiging shortcut talaga. Kasi mapapabilis ka. Kaya nga. Lalo lang nun saman, aliwan yung digital. Diba? Kada unla ka dito na LTO, gili ka karakula totoo. Kaya nga eh. Pero may nakapila, bakit may mga labas-pasok? Kaya nga, Kaya ang layunin nito para mapabilis kasi yung transaksyon eh. Kapalit ng bayad o kaya yung pira. Ang Republic Act 9485 o yung Anti-Red Tape Act at Republic Act number 11032 ay ito yung nagpaparusa sa mga pictures. Pero ngayon, ang dami pa rin yung mga pictures dyan. Meron ng batas pero hindi gaanong pinapatupad yung batas na yan dahil sa dami ng mga naglipa ng mga pictures dyan sa may LTO. Ang mga pictures at mga empleyado ng gobyerno. Sino yung mga nakikipagsabuatan, tama ba? Tama, Saka maaaring makulong. Ng 1 hanggang 6 na taon pa lang parusa dyan. Magbabayad pa ng malaking multa. Tama, Ang pictures sa gobyerno ay cancer na hindi namamatay sa kabila ng mga makabagong teknolohiya. Yung digitalization at panawagan para sa mas mabilis na serbisyo publiko na tili pa rin buhay na buhay at tila evolve ang mga picture sa ating burokrasya. Aminado naman si Pangulong Marcos Jr. na ang red tape at matinding burokrasya ang dahilan kung bakit bumabagal ang serbisyo na siya namang pinagsasamantalahan ng mga picture. Ang mga picture ay hindi lamang ang mga taong nagtatambay sa labas ng ahensya ng gobyerno, pati doon sa loob. Meron, di ba? Siyempre, ang gapoy kontak mo loob. Ay ano yan. Wala kang magagawa. Tama. Dapat yan ay
mabuwag. Mabuwag na Oo, talaga. yeah, oo. Yung iba nga dyan, sophisticated na. Oo. Oo. Kumbaga, yung sabi mo kanina, nag-i-evolve. Nag-i-evolve na, oo. Yung ilan mga insider mismo nandun sa loob ng opisina. Oo, ang mga empleyado o opisina na may kakayang manipulahin ang mga proseso para sa mabilis na pag-aproba ng dokumento kapalit ang pera. Mhm. Yan. Oo. Kaya dapat Ito ay isang uri ng korupsyon Oo. na direktang pumipinsala sa bulsa at oras ng karaniwang mga Pilipino. Oo, ang pag-aaral ng mga fixers ay patunay na may deep-rooted o yung malalim na sakit sa sistema ng paghahatid ng serbisyo. Diba? Oo. Kaya tama naman. Ang diskarte na madalas nating ipinagmamalaki ay nagiging dahilan upang maging normal ang transaksyon sa pamamagitan ng pagbabayad o Oo. tinatawag na lagay. Ayan, hindi Lagay. sapat. Sabi nga hindi sapat ang digitalization kung ang mga nasa likod ng computer ay mga picture na rin. Oo. Dapat tutukan ang digitalization, dapat maging ganap na online processing upang alisin ang human interaction na nagiging oportunidad para sa mga suhulan. Oo, dapat parusahan hindi lamang mga picture kundi pati ang mga empleyado ng gobyerno na nakikipagsabuatan sa mga picture. Na kailangan natin ng transparency sa bawat ahensya sa progreso ng mga requirement at sa timeline. Ang gobyerno ay dapat magsilbi sa taong bayan ng tapat at malinis ng hindi kailangan ang kapit o yung tinatawag na suhul. Oo, di ba? Pag sinabi bang picture, ang pagkakaintindi ba yung mga ahensya ng gobyerno lang, yung mga may lalakad na dokumento, ganun ba? Pati yun nasa labas. Oo nga, I mean, dyan ba nangyayari? Para Dyan sa ba? akin, hindi May picture din sa mga sa mga proyekto Meron din. May middleman tawag doon. Ano bang tawag doon? Di ba picture, fix, ayos? Fix, ayusan? Di ba? Kaya pag may mga project na mga substandard, doon nag-uumpisa ang pagnanakaw, merong ayusan. May picture. May picture. Diba? Kaya nagiging substandard ang isang kalsada. Lalo na't kagagawa lang. Nagiging nagiging yung papolarami bato-bato. Scaling. Mani-scaling la. Kasi nga dumaan sa picture, dumaan sa ayusan, ang tigawan to may kontraktor mangaway substandard. Kasi alam nga na kwarta to may pan-fix to. Kaya nga. Di doon sa may project. Di bali ng substandard basta yung kontraktor. Pero ang sabi naman ng implementing agency, hindi, dumadaan yan sa tamang proseso, may mga bidding yan. Yan ang sasabi, At yung mga biddingan, bidding, yung mga qualified contractors, sumasali sa mga bidding. Dumaan sa tamang proseso ang bidding-biddingan. Kaya hindi natin matawag na Di ba pag naka-open sa PhilJeps at may mga makakasilip na mayroong bidding, di ba pag bibili na ng bid docs na babalang lamay yun, ang may in charge, wala pa po hintayin nyo na lang hanggang manalagar lang mabaybayag, hindi pa po dumarating unamot lang may in charge sa may bid doc. So kaming di ba hindi kami pinanganak kahapon. Di ba lumalabas ang middleman diyan yung mga proponent. Yung minsan yung nasa back. Nasa proponent. Yung nasa back. Yan kasama yan. Di ba sabi ni di ba naalala ko naman yung sinabi ni Senador Panfilo Lacson. O kung magkano yung hatian magmula back hanggang doon sa mga hepe.
pero nung nabulgar na yung proponent, nawala yung mga proponent. Para silang fixer eh. Nawala yung mga proponent. Oo, para silang yung fixer eh. Nawala eh sa paligid ng mga implementing agency at saka yung contractor. Oh, di ba sila yung middleman? Oh, yung mga proponent. Nasaan na mga yun? Wala nang wala nang aamin kung sinong proponent eh. Nang nabulgar yung mga anomalyang project na yan eh. Oh. So, dapat na yan ay mabuwag sana ang mga ganyan na sistema para yung maganda ang daloy ng mga proyekto na hindi na hindi nasasapit sa bulsa ng mga proponent o kaya yung mga middleman o kaya yung mga fixer. Oh, di ba? Oh. Kaya panahon na para tuluyang lisen ang cancer na ito sa tanggapan ng gobyerno. Cancer kako dahil hindi matanggap. Sinabi mong cancer. Lalo na pag mahirap tanggalin. Lalo na pag mataas na yung stage niya, paano tunin unabigtan eh. Kung nasa stage 4, di paano na yan eh. Stage 4 na, wala na. Pero ito yung cancer na ito yung cancer na buhay eh. Yung mga cancer kasi na yung mga nasa stage 4, siyempre wala nang pag-asa, mamamatay na yan. Pero itong cancer sa gobyerno nandyan. Ito yung mga buhay na cancer na ginagawa ng mga ilang mga pictures. Ayan, kaya dapat na sana kung sabi ni Presidente, tuldukan na. Dapat na matuldukan na at mawala na. Tuldok. Sana. Tuldukan lang. Tuldukan. Pero yung digitalization yan ng mabilis sana ang transaksyon. Mabilis. Yan ang isa sa mga yung solusyon. Para mawala yung mga ganyan na fixer sa gobyerno. Pero kung may mga nasa likod ng computer na mga picture, ito yung nasa loob eh. Pag merong kutsaba. Hindi mo matatanggal na basta-basta yan. Meron pang mga kutsaba. Paano mo gagamutin yan kung malala na yung cancer sa loob? Doon na dyan sa LTO, maraming mga pictures dyan. Sa labas at loob. Diba? Huwag na tayong dyan. Dyan pakantak dyan kina. Napaparmala. On. Kasi kada ula ka dito, kaya na may, hanggang pula may andok-dok yung pila eh. Mapayag. Hindi. Mapayag. Pagdating sa picture, medyo na. Wala. Bawasan mo, wala na yung mahabang pila dahil marami ng picture. Diba? Ganun yun. Nabawasan nga eh. Nabawasan yung? Yung mga picture. Yung pila. Nabawasan ba? Tumalanatan. Palibasa kasi hindi ka nag-renew. Forever yung mo eh. Yung lisensya mo. Kaya lifetime. Kaya nga dapat na tanggalin yung mga pictures. Ako nasusubukan kong mag-renew. Nasusubukan ko rin magparehistro. Renewal. Renewal. Ng kariton. May namayla? May namayla. Wala nang picture? Wala nang picture? Ang puro empleyado namin na nang mo di man niya tampol eh. Doon pa lang sa labas ng sa parking pa lang, may na doon, may tent na doon. Marami man si Kadiman. Ganun ba, Jonathan Bulataw? Ba't naman nabagin mo yan? Babangin lang walang nga na mababanggit mo na kinala mo. Hindi, binati ko lang. Pero sa akin sa personal experience ko, okay na. Okay na. Pero sa ibang ahensya, hindi ko alam. Ayan. Hindi ko alam. Dating sa ibang ahensya. Kung talagang wala ng picture dyan. Alas 6:51 ng umaga. Okay. Good morning kay Tony De Vera. Ayan, nanonood palagi yan sa ating programa.
may kailangan kayong iparehistro. Ade. Paring Tony, at saka kung ano, Tony. may kailangan kayong magpipiesta. Ayan. Lapin nyo. Si Tony de Vera. Bayan-bayan dyan. Ayan. Na magpipiesta. Hindi, binabati lang namin. Baka may special offer siya. Good morning. Sabi ni Kwan dito, Elmar Taluban, it's good initiative, Mr. President. Sabi niya. Kumabuwag ang picture. Bibilin na Santos may batas, kaya tayo kulang naman ang implementasyon. Sabi niya. 0981-5538. Mga sir, marami yan. Parang kabuting nagsalputan sa LTO, sabi niya. Sige, siguro, obserbasyon mo yan, ano. 0986-7028. Sana matagal ang, sana matanggal, sabi niya, ang picture sa LTO kasi marami nabibiktima gaya ko. Nagpa-process ako. Binigyan ko ng 2,000. Ang picture, hindi. Hindi na process ang aking papilis, sabi niya. 0917-6043. Kamay na bakal ang dapat dyan, sabi niya, ikulong ang mga opisyal ng LTO kung mapatunayan na may mga picture sa labas at loob ng LTO. Pero nababanggit ng LTO, pero wag isi-single out Oo. Hindi, yan lang kasi ang madalas na may transaction. Oo, marami. Sa mga Mga sabi ko kanina, BIR, sa mga custom, sa... BIR meron din, BIR. BIR meron din yun. Yung mga yung mga babayaran nila. Oo. Marami yan. Ano ba yun? Yung mga tax ba yun? Tax. Siyempre, pag pupunta ka dyan, siyempre kuhan ka ng mga business permit. Para hindi ka mabala, anong gagawin mo? Diba? Sige. Good morning kay Mar Pascua. Kay Stephanie Guzman, magandang umaga. Si Marivic Rivera Balasan, magandang umaga. Kay Caramel de la Cruz, magandang umaga. Tsaka sa kanyang may bahay, si Madam Geraldine Muñoz de la Cruz, magandang umaga po sa inyo. Yung mga anak ni Caramel, hindi ko kasi kabisado yung mga pangalan nila. Oo. Sa susunod nga, pag makadaupang palad natin, si Caramel, itanong natin yung... Magandang umaga sa inyo. At saka alam mo ba na yung sa panlikatan to natin at may apo. Apo? Oo, tama. May mga apo na rin yan, si Caramel. Oo. Magandang umaga po sa inyo dyan sa Malungsod ng San Carlos. Si RP Tirato, magandang umaga. Ganon din kay Alice Muñoz, Esther Ramos ng Barangay Mangkop, magandang umaga. Maki Mapalakapak Suriano, ayan. Hoy, dito na Barangay Jimenez, Mapandan, Pangasinan. Si Kapitan Bernard Antolin. Ayan, ng Barangay Jimenez. Barangay Jimenez, good morning sir. Ayan, magandang umaga. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. At ganon din, magandang umaga kay Helen Ibasan Labarias ng Bimaloy, magandang umaga. Merlita Abilia, magandang umaga sa Mayra Merete Lapid, magandang umaga. Silvia Romero, kanino ni Gloria Romero ito? Magandang umaga. At ganoon din si Mayra Lapid. Kanino ni Lito Lapid? Kagawad Regan Piquilaton, magandang umaga. At si Kagawad Dio Quinto Peralta ng Barangay Binlag, Kalasyaw. Magina Corda, magandang umaga. Taga Burgos ito pero nasa HK. HK? Oh, Hong Kong. Ayan, mga bayaning OFW. Amads Idyo ng Barangay San Miguel, Kalasyaw. At ganoon din kay Ernesto Balikat, magandang umaga. Kay Lisa Sim, si Mar Pascua, nabati ko na ito.
Priscilla Buaga, Abilia Buaga Solis. Priscilla Abilia Buaga Solis, magandang umaga. At magandang umaga sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga cellphone at nakikinig sa kanilang mga radyo dyan sa kanilang mga bahay. Magandang umaga po sa inyo. Sa aming pagbabalik, ating tatalakayin naman itong nangyayari sa loob ng BFP, Bureau of Fire Protection. Dahil May mga pinagtatatanggal na dyan. may din dyan, suhulan din dyan. May pixel din dyan eh. Sa pag-apply ng mga isla. Meron akong nalaman, isang bayan. Dito sa Pangasinan. Nung mga nakarang ano pa naman. Bago yung mga issue dyan sa national. Meron na tayong experience na isinusumbong. Kaya yan at ilang pa mga issue ay ating tatalakayin. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang UTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan.
Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras alas 7:02 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig Iyakabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabig Yakabuasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macteron Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muares. At kasama din natin dyan sa may technical control, nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakar. Kung meron kayong Busy. talagang kung sa lahat ng oras, si busy naman yan. Si Engineer at Purura MacGyver. Ayan, Yung Ayan. wala na ikin. yung Mababait. tama. Good mo. Kable ay. MacGyver lang tiya. So, dyan kay iba tayo ay. Okay. Good good. solution. Ayan, good morning kay Mero Pulido. Ayan. Good morning, Idol. Watching from Infanta, Pangasinan. Kumusta kayo dito, iti Infanta? Kailyak nga taga Infanta. Taga barangay na yung ang father ko dyan sa Infanta. Si Myra Meriti Lapid, nabati ko na ito. Saka si Majan Acorda. Kung meron kayong gustong iparating sa ating palatuntunan, bukas po ang aming linya. 0939-100-9931 at saka 0927-974-2784. May mga balita na nagkakaroon ng bintahan ng islat sa Bureau of Fire Protection o tinatawag na ito ay islat for sale scheme. Ito is lot for sale. Kanta ko like yan, lot for sale. Hindi, islat. Islat. Islat Ito para- yung tawag ni Daily Secretary. Islat for sale scheme. Kung saan nagbabayad ng halagang napakalaki. Ito yung sinabi ni Daily Secretary. 400,000 piso hanggang 800,000 piso ang mga aplikante para makapasok bilang fire officer. At ang item for sale. Item for sale lang tayo. Jad DepEd sa tawagod satan. Sa tawagod satan item for sale. Pero jad BFP ballot sa tawag slot for sale. Ay naisingit ko labat. Good morning manayad kinan Attorney Vice Mayor Johnny Cabrera. Ayan. Naisingit ko labat kasi baka nalingwanan ko ni Pindang Festival. Ayan, okay. Okay, sige. Ayan, ito dapat na rin mabuwag itong tinatawag na islat for sale scheme sa Bureau of Fire Protection. Di ba illegal yan at mahigpit na pinagbabawal ng batas ang pagbebenta ng islat for sale para makapasok bilang fire officer. Kaya ang Department of Interior and Local Government ay nagsagawa ng crackdown laban sa korupsyon sa recruitment
at procurement sa Bureau of Fire Protection. BFP. Talaga. oh. Medyo nasa hot seat sila ngayon. Oo, kaya nga kaya't humanda-handa na yung mga nandyan sa BFP na gumagawa ng ganitong mga kababalaghan. Yung pagbibinta ng item, ika nga, o kaya yung slot para makapasok bilang fire officer dyan sa naturang tanggapan. Yung ano ba yung tinatawag natin dyan? Yung dapat dyan may mga yung mga nababanggit na pangalan. Ano bang nangyari doon? Nakaano na ba sila? Floating? Yung nga siguro nagkaroon ng kasi mostly na rin ito lang may parang itawag doon inekaldad ken. Yung dismiss. Hindi, merong preventive suspension. Mas mababa pa. Preventive suspension. Meron pa wala 10 na dilak bilay. Kaya meron daw mga kinasuhan diyan sa Region 8. Na mga sangkot na opisyal na pinatawan ng 90 days preventive suspension. Dahil natuklasan na may mga ganyan na kababalaghan. Maliban dyan sa Region 8, meron ding kinasuhan na 6 na opisyal ng BFP sa Region 10. Puro malalayo sila ay kinasuhan dahil sa pag-approve sa mga aplikante kahit na walang medical, physical at dental hindi pwede. Required yan required yan sa procurement ng Bureau of Fire and Protection. Kung walang mga ibang requirement, kung walang ibang requirement, paglabag yan sa Republic Act 9263 o BFP Professionalizations Act. Siyempre, kung tanongin mo ang mga opisyal ng BFP, pinanindigan nila na walang bayad ang pagpasok sa Bureau of Fire Protection. Wala dapat talaga. Wala dapat talaga. Yan ang hinasabi nila. May mga ibang opisyal ng BFP na malinis ang konsensya dahil ang alam nila yung mga sul-sul na corruption talagang bawal yan. Bawal. Ang mga napatunayang sangkot sa ganitong aktibidad ay maaaring kasuhan ng kriminal at administratibo tulad ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na maaaring matanggal sa serbisyo. Di ba? Sinasabi naman ng ibang BFP officials ang recruitment ay binabatay sa kakayahan, hindi sa pera. Sa Republic Act 9263, yun nga yung BFP Professionalism Act. Kaya, nagsasagawa ng malawakang investigasyon si DILG Secretary John Vic Remulla na ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na yung internal cleansing na ito ay inuutos ni DILG Secretary Remulla. Bukod pa sa slot for sale, may mga nabalitaan na ginagawang negosyo. Ito na yung nabanggit ko kanina. May nabalitaan tayo na ilang mga BFP officials ang nagbebenta ng fire extinguisher. Pilipilit nilang maglagay ng sprinkle, yung smoke testing, kahit na mga maliliit lamang na establishmento, sila ang nangongontrata. Allegedly. Pero siyempre yung sumbong na yan dapat i-verify. May kaakibat na ebidensya palagi. Ayan. Kaya kaya dapat ito ang tutukan ni DILG Secretary John Vic Remulla na hulihin ang mga iskalawag sa kailang hanay. Para panagutin itong mga gumagawa ng ganitong mga paglabag sa batas, di ba? Ang sinasabi ni Secretary John Vic Remulla na pinakakorap na ahensya ng gobyerno ay ang BFP. Mas malala daw kaysa sa PNP
Oo. Alam mo, yung mga ganito, hindi ako naniniwala. Oo. Hindi ako naniniwala na... Pero ayon yan kay Kwan. Ayon sa kanya, kinukote natin dito si Secretary. Oo. Ang aplikasyon sa BFP bilang Fire Officer 1 ay dumadaan sa legal na proseso ng Civil Service Commission at BFP requirement. Ang pagbili ng islat ay 1 anyo ng corruption yan, di ba? Kaya huwag kayong makipag-transact kung huwag kayong mag-apply na magbabayad. Wala namang bayad yan eh. Di ba? Ano pa yung mga kailangan na isang aplikante, kapaborito i-rule para sila ay ma-qualified na papasok sa naturang ahensya na yan. Di ba? May mga requirements na dapat na isubmiti ng isang aplikante. Tama, yung mga kailangan ay aplikante may second level eligibility na board passer. Siyempre, kapag-aral, nakagraduate sila, board passer. Civil service professional. Yung edad, 21 years old. Hanggang 35. At siyempre, yun nga, physical and mental examination. Isama mo na yung dental. Dapat, lahat yan. Malinis lahat ng requirements dyan. Kaya nga, kaya mag-ingat sa mga scammer, na nag-aalok ng mabilisang pagpasok sa BFP sa pamamagitan ng pagbibigay ng pira. Ang mga liit mong proseso ay libre ang mga yan, di ba? Yung pagpasok dyan at nakabase sa kakayahan ng isang aplikante. Di ba? Kaya dapat na kayong mga aplikante ay huwag kayong magbabayad ng pira kahit maliit man o malaki man yan. Dahil libre yan di ba? Libre. Basta ikaw ay kwalipikado na ayon doon sa sinabi mo, dapat na nasa yung second level eligible. At siyempre, board passer. O kaya siya ay civil service professional. Kaya yun po, yung mga ilang requirements sa pagpasok bilang isang Bureau of Fire Officer. Kaya ito yung tinututukan ngayon ni Secretary John Vic Remulla ng DILG dahil may mga nakarating sa kanyang tanggapan na malala pala itong ahensya, itong Bureau of Fire Protection. Diyan pala yung mga malaking corruption daw, ayon kay Secretary John Vic Remulla. Doon sa Region 8, meron na, na nasampulan. Region 10, naroon na rin nasampulan. Dito sa malapit-lapit, wala pa ba? Dito kaya sa atin, sa Region 1. Dito sa Pangasinan kaya? Yung nabalitaan natin na na nirarakit yung fire extinguisher. Tapos pag siya yung mag-i-inspection, kung ano-anong dapat ipalagay. Kung naghanap na ng maraming maraming dahilan, doon napapasok yung dapot yung pira. Yung dapot Yung daming nangyayari. Yung nagkukwento sa atin dyan, siya yung isang gumagawa rin ng may mga project siya. Pumasa na daw sa engineering yung building, pero doon kay bombero, hindi. Kung ano-anong pinaghahanap. Pero wala na yung wala na yung fire officer na yan inilipat yata Hindi ko alam inilipat na yata yung fire officer na yan yung nasa isang bayan kung nasa man siya siguro mas maraming gagawin niya doon sa pinaglipatan niya. Di ba? So yung sakit na rin yan sa loob ng tanggapan ng Bureau of Fire Protection. Kaya't kung sincere ngayon ang ating gobyerno, gamitan nila ng kamay na bakal. Yung mga tiwaling opisyal na yan, dapat na yung bigyan sila ng karampatang parusa. Kung sakasakaling sila ay nagkasala, dapat na ikulong
At dapat sila managot sa batas. Dahil may batas tayong umiiral dyan eh. Oo. Na dapat sana kanyan, bigyan ng yung pangil, yung batas na yan. Oo. Tingnan natin kung ano ang mangyayari dito, Kapaborito Errol, kung talagang yung sinabi ni Delhi Secretary Jun Vic Remulla ay meron siyang mapo-prosecute na mga opisyal ng Bureau of Fire Protection. Let's see. Abangan. Ang susunod na kabanata. Meron ba sa Region 1? Meron ba sa Pangasinan? Meron bang Meron ba sa... meron ba meron diyang Pero marami tayong kaibigan na nasa BFP. Marami Ayan. tayong kaibigan na nasa BFP. may mga kwan din yan. At sila ay matitino. Meron din diyang yung Ulitin ko, sila ay matitino. Meron. Mga kaibigan natin sa BFP dito sa Pangasinan. Meron din tayo nababalitaan dyan na isang opisyal ng BFP laklak ng gasolina eh. Akala ko ba ang nilalaklak alak? Bakit sa gasolina? Gasolina kukuha sa LGU. Diba? Yung receipt ko sa LGU. LGU. Laklak. Tama. Ako'y nawawala pag may gasolina. Ayan. Kaya yan mga yan dapat nabisigan yan. Biro mo halos hindi umaandar yung yung fire truck Hindi. Maraming nilalakak na gasolina. Yung fire truck ba mampapatrolya? Nandimat? Akinat babalag so babayaran ng LGU gasolina Kaya nga. At sa may balay na antanta Pero supposed to yung mga per department under yan ng DILG, National Government yan. Pero siyempre nandyan din yung inisyatibo ng local government unit na magbigay din ng gasoline expenses sa mga ahensya na yan. Dahil kulang kasi yung dumarating na pundo mula sa national government para sa mga na yan ahensya na yan. Kaya tumutulong ang local government unit sa pagbibigay ng gasoline expenses. Pero ang ginagawa ng ilan sa mga nandyan na nakaupo sa departamento na yan, laklak ng gasolina. Ayan. Magandang umaga. Napapatawa tuloy yung mga kwan natin. Yung mga nanonood sa ating Facebook Live. Good morning sa mga masugid nating taga-subaybay. Si Marilyn Kanta. Ito'y kumakanta palagi ito. Diyan sa may Alaminos City, magandang umaga. Si Marie Grace Balduisa. Ayan, taga-Kalasyaw ito. Kung hindi ako nagkakamali. Si Roger Bungar, Kagawad Roger Bungar ng Dasol. At Jaime Bungar, magandang umaga. Kathleen Lopez, magandang umaga. Gloria Paragas Dagarag, magandang umaga. Si classmate, Saldi Vidal ng Dasol, magandang umaga. Yung mga classmate mo, di mo naman sila sinipot nung ano. Hindi, sila yung nandiyan sa akin. Di mo sila sinipot nung ano nyo? Ayan. Ano ba yan? Yung reunion. Ayan nyo. Marami pang araw, marami pang taon, marami pang week. Maybe next week. Maybe next time. Maybe never. Ayan. Maybe nothing at all. Ayan. So, kumusta na po kayo dyan sa may Western Pangasinan? Bagiti inayayat mi. Nga school. Inayayat mi. Minamahal namin.
taga-subaybay. Ay, Inay, mga minamahal mong schoolmate eh. Hindi talaga mahal natin mga schoolmate natin noon. Mahal natin yan. Biro mo bibili tayo ng ice candy. O, bibigay natin sa kanila. Di minamahal natin. Good morning sa inyo. Marami kalukuhan mo ba? Siyempre, nung elementary tayo, siyempre, mga bata mahirap turuan mga yan Aramay, Ken, kung ang tawag mo sa aman, batungol. Bangar. Bangar! Good morning po sa inyo. Pero, masaya. Nung elementary at saka high school. Kaya good morning po sa inyo dyan sa bayan ng Dasol. Rosa Mercado ng Barangay Oli Dasol, magandang umaga. Joby Riolalas ng Sangkinten, magandang umaga. O si Celia Calagno Season, magandang umaga. Perla Mariado Loro. Si Imelda Garcia ng Burgos, Pangasinan, magandang umaga. Si Dinya Abuan Makareweg ng Mabini, Pangasinan. Rosbelt Kudal ng Dasol, Poblasyon Dasol, magandang umaga. Si Raisel Padilla ng Barangay Pangaskasan, Sual, Pangasinan, magandang umaga. Kumusta na kaya ang mga Sual? Wala lang balita. At dumarating. Kalimutan na yung mga tao. All gising! Nababasan ko dyan. Report kasi ay. Ano yan? Report na yan. Ganyan rin i-announce ni. Sige. Magandang umaga po sa inyo, sa lahat ng mga nakikinig. Si Veronica Basuel Isidro ng Dasol, magandang umaga. Edge Balatico, dyan sa may guys GP, magandang umaga. O si Carlo Magno Abilia, yung classmate ko, magandang umaga. Beng Mero ng Impanta, magandang umaga. Aida Mendoza Arbolida ng Mabini, Pangasinan, magandang umaga. Mi Garlitos Calagno ng Dasula. Si Lena Abdun Kabirto ng Dasula. Analisa Opilinto Madarang ng Burgos. Magandang umaga sa inyo. Si Sir Ben. Binga Bobillanos, good morning. Magandang umaga. Si Madam Zenaida Zamora Gilbert. Yawatan at Montreal, Canada. Ayan. Good morning. Kumusta na kayo dyan sa ano yan? Montreal, Canada. Ayan. Si Madam Zenaida. Magandang umaga sa inyo. Si Yayo Yuko Batutay. Ayan, magandang umaga. Coming from Cecilia. National Libran Fair ng Mabini, magandang umaga. Kinuwalay national. Siyempre pangalan nyo siguro nung yung kailang radyo transistor, siyempre ginagamitan mo ng battery yan. Ang gamit nila national. Meron pa ba yun? National. Tina De Leon ng Kalasyaw, magandang umaga. Pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Take it away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Si Councilor. Councilor Kyle Arthur Gaspar. Good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Mike Season. Councilor Jopi Lorisco. Good morning. Si dating konsihal. Serbisyong espesyal. Gerald Apicial. Si Liga President Jose M. Paris, walang kaparis. Liga President yan. Good morning. Good morning. Si former Liga President Carlito Diuna.
Si long hair Joel Oh, Cao. Makinis. Ronald Pidlawan. Dadu. Dadu, good morning. Si Engineer Art Gaspar. Si Madam Mami at Boss Carlo, magandang umaga. Si Sergeant Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves, magandang umaga. Arturo Eustaquio, LGU Kalasyaw, magandang umaga. Kapitan Saldi Bausun ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Si Kagawad Pio Hilomen, Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Dominator Episcope, soon to be Kagawad Alvin De Vera Di Guzman, at si soon to be Kagawad Jaime Binasa. Ganon din si Madam Anita Rolosta, ang BHW, at lahat ng mga BHW Barangay Tanod sa Barangay Macabito. Good morning. Good morning sa inyo. Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, magandang umaga. Kay Dr. Felix Domicilio, magandang umaga. Si Sir Jeffrel Abrasaldo, good morning. At saka si Sir Darwin. Ayan, magandang umaga. Si Madam Sheila Pinuliar, magandang umaga. Ay, si Councilor Freddy, good morning. Good morning po sa inyo. Naway nasa malakas kayong kalagayan. Nasa mabuting kalagayan. Ayan. Malakas ang pangangatawan. Si lakas, malakas. Kaya nga eh. Lakas. Sa lahat ng mga nakikinig, nanonood sa kailang mga tahanan, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating palatuntunan. Hanggang sa susunod na linggo. Dahil Friday ngayon. Sabado, panag. Pusak. Pusak. Simba, panag. Plansa. Ayan. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactario Lingcora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control na nag-iisang pogi sa puso na ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Antabayanan ng mga wala kaya nga RJ kaya antabayanan nila yung mga magagandang musika tugtugin hatid sa inyo ni Engineer Eric Sandakal. Siyempre si Manager Joey Baby dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mo